Magandang araw sa lahat. Ito na po ang ating parcel. So, i-open na natin yung pinahula-hoop natin na parcel. So, ayan siya. Ang laman ito ay isang mahinang kalaban. So, ayan, isang digital clamp meter or multimeter or digital meter. So, congratulations sa ating nag-iisang nanalo na si Ma'am Mabel Monteras. So, ang ibang hindi nakahula, so i-raffle na lang natin mamaya. Ito may pouch siya, may dala siyang pouch, yan. At isang meter, tsaka isang yung mga ano niya, mga anik-anik. Tapos may manual. Actually, pang 3 or 4 na naming order ng ganito kasi binibigay ni Habi dun sa mga tauhan niya. So, ito din, pang regalo din. So, yan. So, double A lang yung battery niya, tsaka yun, gumagana. So, kung gusto nyo ng link ng produktong ito, i-PM nyo na lang po ako. Kasi hindi siya pwedeng malagay sa comment section. Yan yung box niya. Thank you for watching.